Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Doming. Taong 1979, Pontevedra, Capiz. Noong mga panahong ito, nakatira sa sentro ng baryo ang pamilya ni Doming. Meron na siya noong asawa at 2 anak. Payak lang din ang pamumuhay nila at kagaya ng karamihan, pangkaraniwan lang din ng bawat isa sa kanila. Literal na mangmang sa edukasyon ng lipunan at maging sa lihim na karunungan. Ni minsan hindi rin niya hinangad na makamit ito, ngunit sa hindi maipaliwanag na pangyayari, tila bang ang tadhana na mismo ang nag-udyok sa kanyang magkaroon ng kaugnayan sa lihim na aral. Tandang-tanda pa noon ni Doming, bago siya tumungtong ng 22 anyos, nagkakilala sila ng matandang bao sa kanilang lugar na itago na lang natin sa pangalang Lola Tuta. Nakakatawa ang pangalan, di ba? Pero sa lugar nila Doming, kinakatakutan ito. Kung hindi ninyo na itatanong, isang bantog namang kukulam si Lola Tuta. Ubod na ito ng tanda pero hindi pa rin ito mamatay-matay. Sabi-sabi sa kanila, naghahanap ito ng mapapasahan ng kanyang karunungan. At ang nakita nito, walang iba kundi si Doming. Kahit nga siya pinuno, wala talagang ideya kung bakit natipuhan siya ng matanda. Lampa naman siyang lalaki at hindi rin siya katulad ng iba na may matipunong katawan, tapos malakas. Pero nung nakausap niya si Lola Tuta, dito unti-unting nagbago ang lahat. Marami siyang naunawaan, kagaya ng mga tipo ng taong hinahanap nito. Pagtatapat pa nito sa kanya, hindi sa katawan o pisikal ng estado ng tao ang pagpili. Nasa kaugnayan niyo ng kanilang mga kaluluwa mula sa nagdaan nilang buhay. Nabanggit din ng matanda sa kanya, siya ang huling misyon nito bago ito lumisan sa mundo. Nangako rin itong hinding-hindi siya pababayaan hanggat hindi niya pa nalalaman ang lahat ng sikreto sa pagtatangan ng lihim na aral. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, syempre naintriga siya. Bilang ama at lalaking nasa tamang edad na, hindi niya may pagkakailang marami siyang nalalaman pagdating sa lihim na aral. Kahit istorya lang ito ng mga kaibigan niya, alam niyang may katotohanan sa likod nito. Matapos naman itong mailahad ng matanda, humingi siya ng patotoo. Ayaw naman kasi niyang mangakong susunod, lalo na kung hindi niya pa nararanasan ang bisa ng taglay nito. Akala ni Doming, yon ang pinakamagandang paraan na naisip niya, pero nagkamali siya. Dahil nung marinig ni Lola Tuta ang kanyang sinabi, bigla itong nag-usal, sabay ihip nito sa kanyang noo. Pagkatapos nito, nagulat siya dahil wala namang nangyari. Imbis na kabahan, hindi niya maiwasang mapangiti. Patawa-tawa pa noon si Doming, hanggang sa bigla na lang siyang mapatahimik nang marinig niyang muling nagsalita sa kanya ang matanda. Isipin mo, Doming, lunas ang inihip ko sa iyo. At ang lunas, kailangan ng oras para magkabisa. Maghintay ka, dahil bukas na bukas, babalik ka rito nang nagsusumamo sa akin. Huwag kang mainip. Malapit nang mangyari ang iyong iniisip. Pagkalahad naman ni Lola Tuta ng mga katagang yan, naramdaman niya ang pagtayo ng kanyang balahibo. Siyempre, para di masabihang duwag, hindi niya ito pinansin. Kalaunan, umalis siya nang hindi nagpapaalam. Wala naman siya noong inisip na kung ano-ano, lalo pat normal naman ang kanyang pakiramdam. Pero pagtungtong ng gabi, habang nasa kasagsagan siya ng kanyang pamamahinga, bigla na lamang siyang napabalikwas sa kinaroroonan niya. Sa hindi malamang dahilan, sumakit ang ulo niya sa puntong aakalain niya na sasabog na ito. Sinasabayan din ito ng kakaibang pakiramdam na animoy tinutusok ang kanyang puso at bituka.
Hindi na rin niya maramdaman ang kanyang paa, kaya kahit gusto niyang bumangon, hindi niya ito magawa. Pilit na rin siyang humingi ng tulong sa kanyang asawa, ngunit sa hindi malamang dahilan, parang hindi man lang siya nito naririnig o napapansin. Maya-maya pa, napatahimik si Doming. May naramdaman kasi siyang umupo sa kanyang tiyan, kaya pansamantala roon nabaling ang kanyang paningin. Pagsilay niya rito, bumungad sa kanya ang isang nilalang na nakaupo. May mahabang buhok, tapos nag-aangil. Mataba rin ito at nakasuot ng bestida. Dala ng kanyang pagkagulat, napilitan siyang tanungin ng nilalang. Subalit, ang naging sagot lang nito sa kanya ay isang malalim na pag-angil. May halo rin itong paninindak na animoy isang tanong niya pa rito, papatayin na siya nito. Makalipas pa ang ilang minuto, para na siyang estatwa na hindi makakilos. Ramdam niya yung katawan ng nilalang na nakadagan, pero ang sarili niyang katawan parang hiwalay sa kanya. Dala ng matinding pagkabahala, doon na siya nagsimulang umiyak at magmakaawa. Iyak ng iyak si Doming habang nakahiga. Paulit-ulit din niyang sinasambit ang pangalan ni Lola Tuta hanggang sa bigla na lamang siyang nakaramdam ng malakas na pagsapak sa kanyang muka. Nung bumalik ang kanyang wisyo, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakaupo habang hawak-hawak naman ng kanyang asawa ang kwelyo ng kanyang damit. Pagsilay naman ng asawa niya, nagising na siya. Inilahad nito na kanina pa siyang binabangungot. Nanginginig ang kanyang buong katawan, tapos sinasabayan ito ng pag-iyak niya ng malakas na animoy may kung anong nangyayari sa kanya. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi naman siya halos makapagsalita. Ang tanging nagawa niya, tingnan isa-isa ang kanyang mga anak. Pagbaling niya ng paningin sa may bandang pinto ng silid, nakita niya ang matanda na may nangingitim ng mata, tapos napakaputlang balat. Wala na rin itong dalang tungkod at napakalakas na nito. Pagngisi naman ito sa kanya, dahan-dahan na itong naglakad papalabas hanggang sa tuluyan na itong naglaho. Subalit, kahit nabawi na niya ang kanyang wisyo, sadyang hindi niya pa rin maipagkakaila ang naiwang kakaibang karamdaman sa loob ng sistema niya. Ayon kay Doming, parang palagi siyang kapos sa hininga. Nananakit din ang kanyang baga kapag sinusubukan niyang huminga ng malalim. Dagdag pa niya na, maliban dito, nanlalabo rin ang kanyang paningin, tapos palagi lang masakit ang kanyang batok. Matamlay at magaan din ang kanyang pakiramdam, tapos wala siyang gana sa lahat ng bagay. Basta, kahit anong pakain sa kanya, wala talaga. Yung pamilya niya noon, alalang-alala na, gawa ng inakala ng mga ito na baka meron siyang malalim na karamdaman. Pagsapit naman ng umaga, nagdesisyon nitong pumunta sila sa albularyo. Ngunit nang marinig ito ni Doming, hindi niya ito sinang-ayunan. Ang sinabi niya, hayaan siya nito dahil may kakilala siyang manggagamot na pinupuntahan niya kapag nasa alanganing sitwasyon ang kanyang buhay. Para rin malagay sa kapanatagan ang isip nito, isinama niya ang bunso niyang anak. Yun lang kasi ang alam niyang mapagtataguan niya ng sikreto dahil hindi ito madaldal, di tulad ng nakatatanda nitong kapatid. Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, agad naman itong sumang-ayon. Pagsapit ng 7:00 ng umaga, diretso siyang tumungo sa bahay ni Lola Tuta. Kampante naman siyang tumungo rito kahit anong oras, lalo na't bibihira lang ang bahay na malapit sa lugar kung nasaan ang bahay ng matanda. Pagdating naman nila sa tahanan nito, hinayaan niyang maglaro ang kanyang anak habang siya naman nakikipag-usap at nagmamakaawa sa matanda. Inamin na rin niyang naniniwala siya, kaya kung maaari, gusto na sana niyang alisin ang ibinigay nitong sumpa. Ang kaso lang, nang marinig ito ni Lola Tuta, hindi ito basta-bastang pumayag. Di pa man nagsasalita ang matanda, alam ni Doming na may ibig itong iparating sa kanya.
Dahil sa pangyayari, pinili niyang tumahimik. Wala siyang ibang ginawa kundi ang maghintay ng mga bagay na sasabihin nito sa kanya. Bawat kapangasan merong kapalit. Doming iho, hindi naman sa ginigipit kita, pero nais kong malaman mo, wala ka ng iba pang pagpipilian. Sinubukan mo ang kakayahan ko, at ngayong nabigo ka, susunod ka sa aking kagustuhan dahil ito na lang ang huli mong pag-asa. Pag-isipan mo ng maigi sapagkat ang iyong pagpipilian ay pagitan ng buhay at kamatayan. Nang marinig naman ni Doming ang sinabi nito, naramdaman niya ang pagiging sinsero ng matanda. Naniniwala rin siyang hindi ito basta-bastang papayag kung sakali mang piliin niyang umatras. Dahil sa ganoong sitwasyon, napilitan naman siyang sumunod. Nakakabahala man ang kanyang pasya. Alam niyang tanging ito na lamang ang magliligtas sa buhay niya. Ilang minuto pa ang lumipas nang magkasundo na silang dalawa. Napangisi na lamang ang matanda habang nakatitig at tumatangos sa mga bagay na kanyang sinabi. Kalaunan, nang makumpirma nitong yun na ang kanyang desisyon, agad naman itong nagbigay ng abiso sa kanya. Ayon dito, aalisin na niya ang sumpang inilagay niya sa katawan nito. Yun nga lang, para mawala ito ng tuluyan, kinakailangan niya roong bumalik pagpatak ng gabi. Ang kabiguan na bumalik ay magdudulot din ng kaparusahan ayon kay Lola Tuta. Matapos naman itong makapagwika, tumangulang naman si Doming habang nanlulumo ang mga matang nakatitig sa matanda. Di man siya magsalita, alam nitong nababahala rin siya para sa sarili niyang kaligtasan. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, nagdesisyon na itong paalisin na siya. Malamig at parang walang pakialamang ipinakitang ugali ng matanda noon sa kanya, kaya naman hindi niya maiwasang maisip na naisahan siya nito. Nakakalungkot man kung iisipin, sadyang wala na siyang magagawa pa para baguhin ang kanyang tadhana. Pag-alis niya sa bahay nito, tahimik lang naman siyang naglakad patungo sa kinaroroonan ng kanyang anak. Kahit may mga sinabi pa noon sa kanya si Lola Tuta, hindi na niya ito pinakinggan. Ilang oras pa ang dumaan, tulalang nakaupo sa labas ng bahay itong si Doming. Sa sobrang dami ng kanyang iniisip, hindi na siya nakakapagtrabaho. Nagkaroon din siya ng maraming agam-agam ukol sa mangyayari kinagabihan. Naisip nga niya, baka pinaglalaroan lang siya ng matanda. Mataas din ang tsansang papatayin siya nito sa sakit dahil yun naman talaga ang malimit na ginagawa ng isang lihitimong mangkukulam. Subalit pagtungtong ng gabi, nang muli na silang magkita, napagtanto niyang taliwas sa kanyang iniisip ang nais mangyari ng matanda. Pagpasok pa lang kasi niya sa loob ng bahay nito, bumungad sa kanya ang matatamis nitong mga ngiti. Kapansin-pansin din ang dami ng gasera sa loob at mga bakas ng dugo ng hayop na nagkalat sa sahig. Kaya niya nasabing dugo ito dahil sa mga patay na manok na nakatambak sa isang tagong sulok. Nangangalingasaw din dito ang amoy ng natutuyong dugo. Kaya aminado talaga siyang alam niya ang amoy na pumapasok sa kanyang ilong. Sa kanila namang paglalakad patungo sa sala ng bahay, may mga katagang ibinahagi sa kanya ang matanda ukol sa mga kayamanang itinatago nito. Dagdag pa ni Lola Tuta, wala pa siyang pinapakitaan sa mga ito, kaya maaaring si Doming ang kauna-unahang makasilay sa kayamanang tinatago niya. Hindi pangkaraniwan ang mga bagay na yon at meron itong hindi matatawarang halaga. Pagmamayabang pa ni Lola Tuta na kung ibebenta niya ang kabuuan nito, mas malaki pa ang halaga nito kung ikukumpara sa lahat ng yaman ng mundo. Nang marinig niya ang sinabi ng matanda, di naman siya umimik. Ang mga ganoong salita kasi, hindi ito dapat patulan para sa kanya.
Dagdag pa ni Doming, tsaka na lang siya magbibigay ng opinyon kapag nakita na niya ito gamit ang sarili niyang mata. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman siyang iniwan ng matanda. Natagalan ito ng halos 1 oras sa loob ng silid bago ito tuluyang bumalik sa kinaroroonan niya. Pagbukas nito ng pinto, unang tumambad sa kanya ang isang baul na may nakahigang itim na pusa sa takip. Malaki ang pusang yan, tapos meron itong mapupulang mga mata. Para nga mabuksan ang baul na yon, nilapa ng pusang yon ang palasingsingan ng matanda bilang kapalit. Matapos nun, agad itong umalis kasabay ng pagsilay niya sa nabubulok nitong tiyan. Ayon sa matanda, 6 na dekada nang nakahiga sa takip ng baulang pusa. Ito ang nagsisilbing bantay at pinakaselyo nito para hindi ito basta-bastang manakaw ng mga taong nakakaalam dito. Dagdag pa nito na, sa mga maling kamay, nagiging demonyo ang nilalang na yon. Lalapain din ito ang kahit na sino para maprotektahan ang lihim na kanyang iniingatan. Pagtatapat pa ni Lola Tuta, na sa silid kung saan niya ito itinatago, nagkalat ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pupuspusin nito ang kahit na sinong pumasok ng walang pahintulot. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito niya naunawaan kung gaano kahalaga ang sinasabi nitong kayamanan. Gayunpaman, hindi pa rin siya kumbinsido, lalo pat hindi niya pa ito nasisilayan. Pagbukas naman ng matanda sa baul, bumungad sa kanya ang 9 na itim na alupihan. Nakapulupot din ito sa kanilang mga katawan na animoy matagal na itong hindi nakakalabas. Pagsilay naman ni Doming sa 9 na alaga ni Lola Tuta, muli niyang naramdaman ang pagsakit ng tiyan niya. Naging madalas din ang pagtusok ng kung anong bagay sa kanyang sistema hanggang sa hindi na niya nakayanan pang tumayo. Nang mapansin naman ito ng matanda, dito na ito nagsimulang bumulong ng mga buhay na salita. Taimtim ang bawat pagkakasambit at habang tumatagal tila bang unti-unting nagkakaroon ng buhay ang mga alupihang natutulog sa baul. Hindi nagtagal, nagsimula na rin itong gumapang hanggang sa tuluyan na itong makalabas. Siyam na bertud ng mga kaluluwa ng gabunan ang iyong nakikita ngayon, Doming. Bawat isa may natatanging abilidad na kahit ikaw walang kakayahang makaunawa. Kapalit ng kalagayan ng iyong buhay, nais kong kainin mo ang lahat ng ito. Walang problema kahit gutay-gutayin mo ang mga katawan nila dahil sa sandaling makapasok sila sa iyong katawan, muli silang mabubuhay. Mahalaga itong parte ng ating pagsasanay, kaya gusto kong makita mismo kung papaano mo sila kakainin. Huwag mong kakalimutan, galit ang bumubuhay sa masama. Kaya mula ngayon, nais kong palagi mong isipin ang mga taong kinagagalitan mo. Pagkarinig naman ni Doming ng sinabi nito, dahan-dahan naman niyang nasilayan ang mga alupihang gumagapang papalapit sa kanya. Paglapat naman ito sa kanyang bisig, naramdaman niya ang matatalas nitong mga galamay na pilit bumabaon sa kanyang balat. Ilang minuto pa ang lumipas, sa pilitan nitong pinasok ang kanyang bibig. Dala ng kanyang pagkataranta, hindi siya pumayag na may mabuhay sa mga ito sa pagbabakasakaling pwede niya itong idura sa oras na magbago ang kanyang isip. Ngunit sa kasamaang palad, kahit anong dura niya noon, wala nang lumabas. Matapos nun, dali-dali naman siyang naghanap ng tubig para uminom. Habang pinagmamasda naman siya ng matanda, alam nito kung gaano siya nag-aalala para sa sarili niyang buhay. Inaasahan na rin kasi nito ang ganoong pangyayari, lalo na't lumaki siyang isang pangkaraniwang tao. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo humupa na ang tensyon, dito na siya napabuntong hininga habang pilit na pinag-iisipan ang mga nangyari. Di nagtagal, nang kumalma na ang kanyang sarili,
muli na siyang kinausap ng matanda. Sa kasagsagan ng kanilang pag-uusap, may mga binubuklat na itong libreta. Bawat usal na nakalathala sa pahina, pinapasa ulo nito sa kanya. Binigyan na rin siya nito ng mga kaukulang gamit, kagaya ng sungay ng kapre, itim na damit ng duwende, at iilan pang mga sangkap na mabisa sa salamangka ng pangungulam. Pagkakuha naman ni Doming sa mga ito, dito na nagsimula ang pagsasanay. Tumagal ito ng 3 buwan bago mamatay si Lola Tuta. Nakuha niya ang lahat ng taglay nitong aral, kaya nung mawala ito, nagdesisyon siyang sundin ang yapak nito. Ang dating inosente na si Doming, bigla na lamang naging isang taong may malawak na kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Matapos ng matagal-tagal niyang pagsasanay, ibinalik niya ang kanyang atensyon sa kanyang pamilya. Nagtrabaho pa rin naman siya ng normal, pero ibang-iba na talaga ito sa dati niyang buhay. Madali na ring uminit ang kanyang ulo at pakiramdam niya lahat ng taong nakikita niya ay pawang mas mababa kumpara sa estado niya. Dahil sa ganun niyang kaisipan, madalas siyang magkaroon ng kaaway. At ang mga nakakaaway niya, hinding-hindi niya pinapakitaan ng awa. Sa lalong madaling panahon, pinapaslang na niya ito at kapag nararamdaman niyang malapit na itong mamatay, ginagamitan niya ito ng salamangka para tumungo sa isang lugar kung saan walang makakakita sa kanyang biktima. Pagdating nito sa lugar na yon, dito na niya sisimula ng pagkatay dito mula ulo hanggang paa. Sa sandali ring nabusog na siya, iipunin niya pa ang mga natirang karne na pwede niyang makain sa panahon ng kanyang pananahimik. Ang ganun niyang estilo ang naging daan upang magkaroon ng takot ang maraming tao sa baryo. Bawat isa takang-taka sa biglaang pagkawala ng mga mahal nila sa buhay na may malubhang karamdaman. Marami na rin kumakalat na usap-usapan ukol sa kung sino ang salarin ng pagkawala ng mga ito. Bawat isa naniniwalang iisang nilalang ang sangkot sa mga pangyayari. At yun ay walang iba kundi yung mangkukulam na nauna ritong ng biktima. Alam niyo, Pinuno, marami nang sumubok na hanapin itong si Doming, pero bawat isa sa mga ito nabibigo. Sa sobrang husay niya kasing magtago, sinisiguro niyang wala siyang bakas na naiiwan. Gumagamit din siya ng pangalawang persona para mapagtakpan ng pagkatao niya. Di lang yun, gumagamit din siya ng mga mapanligaw na agimat upang masigurong walang makakatunton ng kahit kakarampot niyang bakas. Dahil sa ganun niyang paraan, tinagurian siyang isa sa pinakamapanganib na mangkukulam sa kasaysayan ng Pontevedra. Halos lahat alam ang tungkol sa kwento niya. Ngunit ni isa sa mga taga roon, wala pang nakapagpatunay sa kanyang pag-iral. Dahil dito, nanatiling palaisipan ng kanyang pagkakakilanlan. Akala nga ni Doming, habang buhay na siyang makakatago sa anino, pero dumating ang isang araw na may naligaw na albularyo sa kanilang bahay sa paanan ng bundok. Kaya ito napadpad sa lugar ay dahil sa mga nakita nitong kakarampot na peraso ng damit sa may bandang palayan. Nang mapansin naman ng kanyang asawa ang pag-aaligid nito, agad naman yun sa kanyang nagbigay ng abiso. Gustong-gusto man itong komprontahin ni Doming, alam niyang hindi niya ito magagawa, lalo pat sa taglay niyang presensya, madali nitong matutunugan ng pagkatao niya. Dahil dito, naglakas loob naman ang asawa niya na kaharapin ng albularyo. Hanggat maaari, sa malayong parte rin ito ng bahay nakipag-usap, nang sa gayoy mabigyan siya ng sapat na espasyo para maitago ang bakas ng kanyang presensya. Sa pag-uusap naman ng dalawa, napansin niyang panay ang pagmamasid nito sa entrada ng kanilang bahay. Hindi ito gaanong nakukumbinsi ng kanyang asawa, kaya sa kasagsaga ng usapan nila, pasimple itong naglalakad papalapit. Kalaunan, pagdating naman ito sa may bandang bakuran ng bahay, doon na niya unti-unting naririnig ang usapan ng dalawa. Ayon sa lalaki, may hinahanap siyang tao sa lugar.
isang mangkukulam na nasa 10 na ang napatay. Dagdag pa nito na may kutob siyang malapit lang ito sa lugar, kaya nagpasya siyang hanapin yun doon. Hindi rin kasi kumbinsido ang albularyo na nasa karatig lugar ang taong hinahanap nila, gawa ng naniniwala itong may galit ito sa mga taong napaslang. Mariin din itong inilahad na sa sandaling malaman nito ang salarin, idadamay niya ang lahat ng kapamilya nitong nagtataglay ng masamang dugo, sapagkat ang mga ganoong uri ng nilalang wala ng karapatang mabuhay. Pagkalahad naman ito sa kanyang asawa, bigla namang naghalo ang galit at matinding pagmamalabis sa isip niya. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, ipinaramdam na naman ito sa kanya kung gaano siya kababa. Ayaw na ayaw ni Doming ng ganong pakiramdam, dahilan para magpasya siyang paslangin ito. Imbis din ay pagpatuloy ang kanyang pagtatago, matapang siyang lumabas sa kanyang pamamahay. Kampante rin siyang naglakad patungo sa kinaroroonan nito, hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Pagharap naman niya sa albularyo, sa kauna-unahang pagkakataon, nakakita siya ng muka na parabang hindi nasisindak sa kanya. Aminado rin siyang malakas ang loob ng lalaki, gawa ng itinago niya ng maigi ang natitira niya pang presensya. Gayunpaman sa kabila nito, nanginginig pa rin ang laman niya. Kung nataong wala nga doon ang kanyang asawa, hindi siya mag-aalangang upakan nito. Sa kanilang pag-uusap, pawang mga pagbabanta lamang ang inilahad nito sa kanya. Alam ni Doming na tipikal itong galawan ng mga maihina, kaya hindi na rin siya nasurpresa. Sa halip, sinabayan niya na lamang ito hanggang sa dito na nagsimulang uminit ang kanilang mga pag-uusap. Maraming pagbabanta na rin ang binitawan nito sa kanya, na animoy sigurado na itong siya talaga ang utak sa likod ng mga pangyayari. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang mga sinasabi nito, walang pagdadalawang isip niyang pinagbantaan ang buhay nito. Binigyan din niya yon ng kaukulang araw para makapaghanda sa kanyang gagawing pag-atake. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, sa halip na matakot ito, hindi nito maiwasang mapatawa. Ang kagaya mo pagbabantaan ako? Naririnig mo ba ang mga sinasabi mo? Hindi pa ipinapanganak ang demonyong papatay sa akin. At kung sa tingin mong ikaw yun, aba, mukha yatang nagkakamali ka. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tahimik naman siyang tumalikod kasama ang kanyang asawa. Pagbalik nila sa bahay, nakita niya itong nagpapalibot-libot pa ng ilang minuto bago ito tuluyang bumalik sa baryo. Pagsapit naman ng gabi, dito na siya nagsimulang kumilos. 3 araw niyang tinakot ang albularyo at karagdagang 6 na araw naman na nilagyan niya ito ng karamdaman. Isa-isa rin niyang kinalas ang mga pangkombate nitong gamit hanggang sa wala na roong natira. Matapos naman niya itong gawin, dito na niya sinimulang wasakin ang albularyo. Una niyang pinatay ang mga kamag-anak at mga kadugo nito. Pinaliparan niya yon ng isang salot na naglalaman ng karamdamang walang lunas. Kahit ang mga babaylan, nasisiguro ni Doming na hindi kayang lunasan ang ganoong karamdaman. Bawat araw ding lumilipas, iniiba niya ang sangkap na bumubuo sa ipinapalipad niyang sakit. Ayon sa kanya, isa itong taktika na pawang siya lamang ang nakakagawa. Dagdag pa niya na, kung lahat ng mga mangkukulam alam ang kanyang ginagawa, paniguradong aangat sila sa lahat. Isipin ninyo, araw-araw magbabago ang karamdaman ng mga biktima nito. At ang masaklap pa, walang magbabago sa karamdamang kasalukuyan nitong iniinda. Ang ganoong pangyayari, paniguradong magdudulot ng kalituhan sa lahat. Hindi magtatagal, mamamatay ang biktima na hindi pa nagagawa ng manggagamot ang lunas. Dahil sa ganun niyang abilidad, halos magpakamatay na ang albularyo, dulot ng matinding kapighatiang nararamdaman nito. Pagsapit naman ng ikahuling araw ng buwan, personal niya itong binisita sa bahay nitong punong-puno ng pangontra.
sa mga sandali ring yon, kilala na niya ang buong pagkatao nito. Nalaman niya ito sa mga kadugo nitong kanyang pinatay at kinain. Pagkalahad naman niya ng lahat ng kanyang nalalaman ukol sa taong yon, pinanghinaan na lang ito bigla. Sinabi niya rin dito ang lahat ng mga kasalanan nito na alam niyang walang kapatawaran. Sinasabi ko na nga ba, kagaya ka rin namin, Wansho. Nagpapakabanal ka sa harap ng maraming tao, pero hindi nila alam, mas masahol ka pa sa kanilang lahat. Tinalikuran ka na ng Diyos mo at mas lalong hindi mo na mababalik pa ang iyong pananampalataya. Ngayon tumawa ka. Ipakita mo ang mukha mo noong una tayong nagkita. Hindi mo na yun magagawa, hindi ba? Tsaka teka lang, may sasabihin ako sa'yo. Bukod sa pagiging mangkukulam ko, meron din parte ng pagkatao ko na isa kong aswang. Ang sarap nga ng laman ng mga tao eh. Nakatikim ka na ba? Pagkasambit naman niya ng mga kataga, inutusan niya itong magbigti sa mismong tahanan nito. Sa hindi malamang dahilan pinuno, ginawa nga ito ng albularyo. Pagsilay naman niyang nakabiti na ito sa kisame ng bahay, kampante niya itong iniwan. Ayon sa kanya, yon ang pinakamadaling laban na nakaharap niya sa buhay niya. At dahil sa ganoong kaganapan, hindi niya makalimutan ng taong unang sumubok sa kanyang abilidad. Sa paglipas ng mga araw at taon, mas lalong dumami ang kanyang kaaway. Subalit kagaya ng inaasahan, buong-buo niyang nilamon ang mga ito. Dagdag pa ni Doming na karamihan sa mga albularyong napapaslang niya, pawang mga bulaan. Tipong pumasok sila sa ganoong larangan upang mapuna ng gutom sa kanilang mga tiyan. Sa sandaling makumpirma niya ang tungkol dito, hindi na niya hinahayaan pang mabuhay ito. Ora mismo pinapatawan niya na ito ng kamatayan, ganon din ng mga kauri at kalahi niyang sumasalansang sa kanyang hangarin at mga kagustuhan. Ang mga kaganapang yan, ang naging daan para kilalaning bantog si Doming sa kabuang lugar ng Pontevedra. Kahit nga nung matanda na siya, marami pa rin ang nangingilag sa kanya. Hindi naman niya ito masisisi, lalo pat aminado rin siya sa mga ginawa niya nung kabataan niya. Ngunit, pagsapit ng araw ng kanyang kamatayan, nagpasya siyang ibaon ng lahat ng kanyang mga kasalanan. Hindi niya ipinamana sa anak niya ang lahat ng mga tinangan niya, dahil alam niya ang dulot nitong panganib. Nung inilibing itong si Doming, bitbit pa rin ng bangkay niya ang siyam na itim na alupihan at ang mga kayamanan ni Lola